guys! Good morning! Welcome back to my channel. Just woke up. So guys, kino-close ko yung camera para mapakita ko sa inyo yung aking mukha. So ayan na po. And for today's video guys, I'll be sharing with you yung affordable product na ginagamit ko na alternative dun sa rejuvenating set. We all know that hindi advisable na gumamit tayo ng rejuvenating set, kuntiting set, dahil yung tendency po nun, masyadong ninipis yung ating balat, and sobrang, which is hindi naman natin gusto na sobrang nipis ng ating balat, kasi kapag alam ko talaga, pag sobrang nipis at halimbawa slim yung ating face na sobrang nipis, nakakapag ano po yun, mature tignan dun sa person. Kaya, yung mga rejuvenating set po is gumagawa talaga sila ng maintenance para doon sa product nila. Kaya, yung ibang mga product talaga, meron siya mga maintenance, and yung ginamit ko na rejuvenating set, alam ko na yung ibang nakapanood na ginamit kong product is yung Beauty Explode, which is sobrang na-amaze talaga ako sa product. Dahil guys, rejuvenating set siya, hindi natin siya kailangan i-continue, but alam ko yung product na yun is meron na siyang maintenance kit ngayon. But hindi pa ako nais ng alternative para doon sa rejuvenating set. But I continue using the soap. Ang ganda ng sabon. Kaya nag-isip ako ng alternative na gagamitin ko doon sa napangpalit ko doon sa sabon. Parang ginagawa ko siya, ina-alternate ko siya guys. Or ang sabon ginagamit siya twice a week. So more on dito na ako sa product na to. So guys, ayan. So ayan guys, just woke up. Di pa ako nakapagkilamos. Ipapakita ko sa inyo mamaya yung mukha ko before ito. Hindi pa siya nahilamusan. And yung after, kung may mag-i-instant effect ko siya doon kapag ginamit ko yung product. Yes, if you're not yet subscribed to my channel, please hit the subscribe button down below and click the bell, select all para manonotify po kayo every time I have a new video like this. Baba tayo para mapakita ko sa inyo yung face ko after gamitin yung product na to. Let's go! Guys, nandito na tayo sa bathroom, and ano yung product na sinasabi ko sa inyo guys. This is it. Itong Pond's White Beauty Spotless Glow. So yung isang sachet niya guys, meron siyang 10 gram. And meron po sila nitong binibenta na naka-tube, but I prepared na ganito, nakasachet siya para at least matest ko, kasi tinest ko lang din naman talaga guys kung mag-e-effect ba siya, and hindi ako pipimpulsin sa product na to, and kung smooth lang ba siya sa mukha, and try na natin. So gagamitin ko siya ngayon. So wash muna ako ng face. I know na isang sachet, it will last to 1 week or 2 weeks, depende dun sa gumagamit, kasi matipid siya guys. Actually ako, ganito lang yung amount na nagamit ko every time na maghihilamos ako. Yan, ganyan lang. And sobrang bula na nito. Sorry, pero ganito ako maghilamos. Ayan guys. Every morning guys, ito yung ginagamit ko. Alternative ko siya dun sa Beauty Explode na sabon. Yung Beauty Explode, sobrang ganda na guys. So at least twice a week, ginagamit ko pa rin yan. So naghanap lang talaga ako ng alternative dahil ayaw ko rin na sobrang nipis na, or sobrang nipis yung balat ko. Kaya,
Find the real me. So let's go, seize the feeling. 'Cause you know, it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 It's me. Natin dun sa sabon. So, try natin mag-lip tint and maglagay ng sunblock and aura natin. Ayun guys, kukumplete na natin siya. So, lalagay ako ng sunblock. After natin maglagay na sunblock, oh my gosh, ito na guys, ito na yung no makeup look mo. Aura natin. Na tayo magkikilay. Ayan. Then, final look tayo. There you have it guys. Just lip tint. Fresh na sa face. Yung pants lang talaga guys. Naglagay lang ako ng sunblock. So, pwede na siyang sobrang fresh lang guys. Pants lang talaga. Actually guys, sa tulog ako 1 AM na. And nagising ako mga 6:30. Ayan. Sobrang lakas maka-press. Sobrang lakas na soft lang. So, sa mga nakagamit na po ng product, don't forget to comment down below and share your experience about the product para sa mga gustong mag-try ng product na to. And sobrang affordable. Quality. And ayan na. So, pwede na meron na tayong instant aura. Ayan. And guys, if you enjoyed this video, don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching. See you next time. Bye!